malapit nang maluto. Paksiw sa piyas. Paksiw sa piyas. Ay, kamyas. Ayan. Birthday po ngayon ni Tatay. At ito lang ang aming handa. Okay, balikan natin mamaya. Okay, malapit na. Siya rin ang nagluto ng kanyang handa. Happy birthday! Kuha! Ayan, paubos na ang kanyang buhok. Happy birthday! I'm 26. Oh, happy birthday, Tatay. Ilang taong ka na? 26. Piling ka? 20 years ago. Okay. Happy birthday, Papa. Kamanay. It's my birthday today. What can you say, my love? What can you say? Anong message mo kay Papa? Happy birthday, Papa. Kamanay. Sabi mo na. Tagal ng Happy kiss. birthday. Tin. Happy birthday, Papa. Tanggalin mo yung kamay mo. Ayusin mo yung damit niya. Sige. Okay. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Kiss. Walang embrace. Dapat may yung hug. Okay. Thank you. Love you. Birthday. Bye-bye. Bye-bye. 26. Piling. 20 years ago.